Good day mga ka-tech at mga ka-DIY. So for today's vlog, ang ating gagawin ay itong threshold powered by Motorola 6X1600 na class H power amplifier. So ang problema to guys ay wala siyang power. Okay, na-check ko na to guys sa church namin to So na-check ko na siya at talagang ang issue niya ay yung nga wala siyang power, then lagi naputok yung kanyang fuse. So patok sa inyo guys yung kanyang fuse. So hindi ko na siya yan guys, hindi ko na siya isasaksak kasi clear naman na yung fuse niya sa primary ay pumutok na. Yan. So yan guys yung fuse ng power up na to. So ating i-test yung i-check yung loob niya kung ano yung possible na cause kung bakit pumutok siya o anong component yung maaring shorted, kaya may pumutok din sa loob. Okay, ating buksan at tignan yung pinakaloob niya. Okay guys, ating buksan. So ito guys yung laman niya. So ating check mo tayo mula sa primary, sa fuse niya, sa switch hanggang dito sa kanyang primary ng kanyang transformer. So ating tignan kung ano yung naapektuhan at huwag naman sana ito ang maapektuhan, although bibihira yun, pero atin mo nang i-remove ito. Yan, then tayo ay mag-concentrate dito at ito tayo ay mag-check mula plug hanggang dito kung okay yung ating kung ano yung pinaka-short. Primary niya guys, walang shorted So ito na sukat na shorted dito sa kanyang mula sa kanyang switch papunta ng board dito. Wala tayong na-release na okay. Kanyang output wala din. Okay. Yun guys, hindi nakatayo sa isang capacitor na ito. Parang meron siyang konting lamat. So yun guys, so ating una nakita ito, yan, parang meron siyang crack dito. Tapos ayun, ating makita itong isang ito. Ayan ayun pumutok siya guys. Yun. So marahil meron shorted dito
at pumutok yung ating fuse, pumutok na itong capacitor na ito. Okay, so ating i-check ngayon guys kung sa power supply o sa dalawang channel na ito ang merong shorted na linya, kaya pumuputok siya yung kanyang fuse. So anyway, ito ating unang nakita ay itong capacitor niya. Then mag troubleshoot tayo. Siguro ating muna tatanggalin yung mga supply nito. Yan, magkabila. So ating muna iiwan yung pinaka power supply niya sa ating pagtitest. Kung meron siyang primary supply dito, pag ating ng itong inayos at meron siyang power supply dito, ibig sabihin okay ang ating toroidal transformer, okay din yung ating power supply. Then ang ating next na check ay itong dalawang ito. Although itong side na to, itong side B na to, bago siya masira ay ito ay meron ng meron siyang parang garalgal na sound, nga lang madalang, pero mukhang ito muna yung ating titignan mamaya. Okay, so ating munang i-fix ito, pati muna ito ng pyesa, then check natin mula dito hanggang power supply kung meron siyang voltahe. Okay, so yun guys, ayun, ito yung isang capacitor na pumutok. Ayan, so meron siyang sign dito, tapos meron din siyang biyak, lamat, saka itong isang ito guys. Ito guys yung papalitan, dalawa ito. Mukhang itong isa ay okay pa naman, pero itong isa ito papalitan. Back tayo sa ating video. So nag-check ako ng ating parts. Yan, ito. So wala akong makita dito guys sa amin na gantong model value na thermistor, pero meron ako nakuhang temporary. Yan. So gantong klaseng thermistor. So pwede naman siya guys, pero ang aking nilagay ay isa lang kasi mataas na yung kanyang ohms. So yung dalawa kasi na yan, naka-series siya eh. Ang kanyang ohms lang ay 18 ohms. So kada isa ay 6 lang. So ito ay nasa 30 plus. So kaya aking ginawa ay aking nilagay ng isa, tapos aking nilang aking lang din nilagyan ng fuse bilang series din, para lang ma-check ko lang din kung ano yung problema. Then nung akin na siyang kinabit, so tinik ko siya, yung side na to okay naman, wala siyang shorted na linya, pati itong side. So ating tignan kung mag-o-okay siya. Yung ating supply guys ay okay siya. So temporary lang to guys, habang di pa dumating yung ating delivered na ganito. So akin lang chinek kung mag-o-okay siya kapag ating pinalitan siya ng ganito. So yun guys, so na-check ko na siya dito, mula dito hanggang power supply, then ating i-check kung mag-power siya. Yun, power siya guys. Okay, nag-click na yung kanyang mga relay. Then hopefully ay
mawala yung protect. Yun. Okay guys. So meaning ay okay yung ating ginawa. So okay yung kanyang pan. So hindi na itong i-check actual. Ayan. Ito lang ang problema guys sa side B. Ito yung problema niya. Nag-ano siya, siya ng signal kahit wala pang inputs. Okay. Siguro sa ano lang siguro. Yan siya guys. Pag ginagalaw siya, guys, so nagaganyan siya. Ayan guys, dumating na ating parts. Ayan. So wala siya makita sa mga shop dito sa amin, so, kaya ako umorder na lang sa online. Mabilis naman yung delivery niya, kaya so okay yung ating temporary yung test. Tapos ato nang ikakabit yung pinaka parts. Okay, guys, so ganda ng kanyang pinaka-packaging. Okay. Okay, so pareho. Atin ang papatan lahat ng kanyang guys, ng kanyang thermistor. 5 naman to na akong nabili. So, yung dalawa ay yung isa dito medyo may konting na rin, parang sign na medyo umunat, kaya atin na rin papalitan. Bali lahat na lang to ay ating papalitan na yan. Guys,
guys. Ako na yung ating ginawa. So atin nang i-test sa church kung mag-okay na yung ating ginawa. Okay? Sound check, test mic 1, 2. Sound check, test mic 1, 2. Sound check, low sound check, test mic 1, 2. Test mic 1,